John Mark. Ilista ko na kayo. Sandali lang ha. John Mark Castillo. Edwin. Edwin. May palista na po yung gustong sumali. Ay, okay, okay. Ano pala na? Kuya Mar. Kuya Jomar. Kuya Jomar, John Mark. Maghintay pa tayo ng sasali ha. Hello, maghintay pa tayo sasali. Wala pong alay sa mga nagpalista na. Maghihintay po tayo ng mga nasali, mga nagpalista po na sumali. Just let your body, I don't need nobody else but you. You're even nobody I need that is you. Don't be the lucky one, lucky one. Oh, believe me, just let your body, I don't need nobody else but you. You're even nobody I need that is you. Kuya Edwin and Kuya Mar, nakalista na po. Arvineda TV. Arvineda TV, nakalista na.
Ikaw ang nakuluan ng salitang buhay ko. Ang tanging kahit balikin ay nakasaya. Lahat ang langit, ang buhay ng langit. Kahit upang kalawakan natin buhay. O ang pinipili, ikaw ang pinipili. Sa simulang huli ng aking pag-ibig. Mahina. Ating mahina kuya, yung iyong connection. Kuya? Yeah. Marami pa ng iba. Ikaw lang talaga nag-iisa. Di ka kapito pero ikaw ay mamahalin. Bigyan mo ng ano na ikaw ay kapasalit. Ano bang ang tulog ako sa magbakas na kumpit? Di ko na malayat tayo sa iyo. Sir Arvin, nakalista ka na, Sir Arvin. Stay lang po dyan yung mga nagpalista na po. Kaya mo na, walang umawag kaya katuluyan ko. Share muna po tayo. Share muna po tayo ng live natin. Share muna tayo guys ha.
Ito ako sa messenger guys, nag-share. Hello. Jerfield. Sali ka ba? Papalista ka ba, Jerfield? Aga nga ako, sige, tuloy natin. Nasali ka ba, Jerfield? Jerfield, sali na kita, ha? Ito na kita, ha? Sali na kita, ha? Pagkilap. Ramdam lang po, naghangang ako, pero tuloy tayo. Pasok po kayo sa live chat natin. Pasok. Pasok tayo sa live chat. Kahit palista po yung gustong sumali, tuloy kahit nagamit picture po. Ay, ano ba ito? Tuloy po tayo.
Tuloy tayo guys, tuloy tayo. Pakilap. Pakilap, nakalit ka ng pakilap. Pakilap, nakalista na. Tayo palista po yung gustong sumali. Tuloy tayo guys, tuloy. Tayo palista po, tayo palista. Dito ako, tayo palista. Mainit lang. Try mo kayo Meritin.